Hello guys, good morning. Ayan, nandito kami sa farm. Ito new harvest kaninang morning, mga nag-harvest sila mga 4:30 in the morning. Then ayan yung aming native chicken. Yan ang ano natin dito. Ayan. So tignan nyo ang aming sweet corn. Bagong harvest yan. Yan. Inihaw namin siya na may ano pa, may balat. Masarap yan. Yan o, tignan nyo. Yan. I-partner natin sa inihaw na native chicken. Ang aming crossbreed native chicken. Masarap yan. Baka gusto nyong umorder. Available lang anytime. Just PM is the key. Ayan o. Tignan nyo. Sarap ang ano talaga hanggang dito. Yung ano niya. Ang tamis nito guys. Grabe. Yan. PM lang pag gustong umorder. Ayan. Marami aking kamay dahil dito sa ipa ng sweet corn. Thank you!